Alright, so para po sa ulam natin tonight, magluluto tayo ng pork ribs adobo. So, ang una ko pong ginagawa ay minamarinate ko po ang ating pork ribs. Nilalagyan ko ito ng paminta, mga bawang, sibuyas, pero dahil wala po ako ganun karaming mga fresh, gumagamit lamang po ako ng mga powder na nabili ko sa grocery store. So, lalagyan na rin po natin siya ng konting soy sauce. Pagkatapos ko po siyang i-marinate ng mga 30 minutes, ay ipiprito ko po muna siya. So, instead po na igisa ko siya kaagad, mas gusto ko po na piniprito ko muna siya para po may dagdag sarap po ito. At kapag po yung kulay niya ay nagbago na, naging medyo golden brown na siya, pwede na po nating ilagay ang ating mga panggisa. Nariyan po ang ating bawang. At isusunod na po natin din dito kaagad ang ating sibuyas. Itong ating sibuyas ay nahiwa ng pabilog sapagkat ito po ay atin lamang leftover mula sa ating nilutong bistek Tagalog doong nakaraang araw. Ilalagay na rin po natin dito ang ating patatas. Lalagyan pa po natin ng additional na soy sauce para pampakulay. Ganon din po ang konting tubig para po ma-simmer na po natin ang ating adobo at lumambot ito. After po nating isimmer ng mga 20 to 30 minutes, ready na po ang ating adobo para lagyan ng ating vinegar. At para po sa mas masarap at mas malasa, nilalagyan ko po ito ng konting calamansi juice. Hahaluin lamang po natin itong mabuti para ma-spread mabuti sa bawat karne yung asim ng ating vinegar at calamansi juice. Mga 5 minutes lang po after nating ilagay ang ating vinegar at calamansi juice, pwede na po natin itong ihain. Ready na po itong paborito ng aking mga anak. Delicious! Please subscribe! Nasa description section po ng video na ito ang kumpletong measurement ng ating mga ricado. Maraming salamat po sa panonood ng video. Please don't forget to click like, share, subscribe, and click the notification bell. Thank you!